Hello. Oh. Oh. Hello. Hello. Mic test. Thank you po. Thank you, thank you. Hello, sound test. Hello. Hello, magandang morning sa inyong lahat.
Kape. Kape tayo. Faith, magandang morning. Maraming salamat sa pagdating. Maraming salamat, Faith. Ay, Ali. Ali. May, thank you very much ha, kapatid. Kung busy ka, sige lang, okay lang, ha? Morning sa'yo, kapatid.
Sino yung nandyan sa baba? Hali kayo, magkape tayo. Okay lang ba yung ito, May? Oo, ito, bali, ano eh. 1, 2, 3, 4, 5. Good morning to all, sabi ni May. Maria, official. Palagay ko naunahan kita nagkape o naunahan mo na ako nagkape. Sasabay tayo magkape. Breakfast na muna. Sige nak ha, magandang morning sa inyo. God bless you all there with your loving family. Thank you very much ha. Bago ba yung ano? Bago ba yung... Oo nga, bago yung video na yon sa ano? Sa madagdam natin doon. Parang nagbago eh. Kasi nung huling punta namin doon, ano eh. Nung ako'y nagtitraining sa UP, Damu, Isabela. Nag-ano kami doon eh. Training kami ng crossing the river. Pinalangoy-langoy kami doon. Salamat nak ha, salamat. Gracias, salamat nak, salamat. Bago doon eh, yun. 2 beses ko pinanood doon eh, yung ano mo, yung premiere mo na yun, kasi hindi ako yata naka-attend doon. Kasi meron akong tinitignan kasi ng mga lugar doon na matandaan ko nung ako'y nag-training ng pinyente pa lang ako noon. Provisionary second lieutenant ako noon sa Bagat Dam. Doon kami nag-training ng across the river. Mukhang ang ganda ngayon eh. When? Pero napinpintas pa lang. Nagpintas. Tagaming that was 1990s eh. Ay, no. Tama. 1992 yata yung last na punta ko doon. Pero ang ganda ngayon, ang ganda. Siyempre, lumakay mitin ata gasir niti. Mati tayo pa'y naianak. Sika siguro, ang kapay naianak. Pero kanya, baka ubingan pa'y lang. Pero amang atan, magadam, amang atan. Sige, ninuno pa tayo pa'y tinang kastait na. Tumuwang pa siya at nilagyan na ng mga cottage doon. Oo nga anak, oo. Kaya nga sabi ko pa, ulitin ko nga panoorin yung video ni Gracia sa Magadam. Sabi ko, umupo ako rito sa music room ko. Pinanood ko ulit. May nagbago nga. Saka lumawak nga. Tama ka, lumawak.
Sige nak, mag-breakfast ka muna dyan. Sige, sige. Salamat na ka. God bless you always and your loving family. Pero madaming pasyalan na doon. Pag tourist spot po tayo. Nakapasyal. Gawal na sa time. Ay, ganon? Oo, may nababalita nga ako na ginawang na tourist spot na yun. Ay, hindi mo pa na napuntahan yun. Anyway, pagka nagbakasyon ka uli doon tayong dalawa ni Demon, kuhanin nyo para mailat hala nyo sa matla yung ating mga gatdam doon. Ganda ngayon. Grabe ang ganda. Hindi siya talaga padadait yung ating mga gatdam sa Isabela. From now kasi, almost ilang taon na rin hindi ako nakabakasyon doon. Sige na, take your breakfast muna. Baka naghihintay sa'yo si Demon. Sige na. Regards to him. Sige na, at breakfast kay lahat ako. Tabago man ni tatay.
Thank you po. Thank you, thank you. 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 Gracia. Kain muna kayo na. Yung unahin mo muna yung ano dyan. Pa.
ibaba mo na yung ano natin yan para mapatusukan nila. Matusukan nila. Yung sa mga dagdag natin para o kung may bago ka dyan, may frame ka dyan na bago. Baba. Thank you po. Thank you, thank you. Thumbs up, kuya. Oh, maraming salamat, bro, ah. Pasensya ka na kagabi, nakatulugan ko. Pero si Tiger na iwan sa'yo. Pagod ako, bro. Pasensya ka na, hindi na ako naka-comment o nag-emoji. Pero si Tiger, iniwan ko sa'yo. Si RCM kasi, yung cellphone na pinalalagyan niya, ginamit ng anak ko. Eh, ngayon nakatulugan ko na. Ingat ka dyan sa trabaho. Okay na yun, yung voice call ko sa'yo, okay na yun. Ito na, kinuha ko na. Para makalabas naman yung ko, yung main ko. Kasi, isang linggo na, hindi lumalabas yung main ko kasi nakabartuli na nga. Dahil dun sa sinabi ko sa'yo sa PM. Pero okay na. Ako na lang. Thank you po. Thank you, thank you. Tagaan ko muna to. Wala munang music. Ito yung
isa sa advice ni Sis Pink na huwag mo na ako mag-mute. Thank you po. Thank you, thank you. Ate, thank you very much for coming ha. Bakawan pa'y turok mo. Mayor, thank you very much ha. Bakit?
Sige lang natin, sige lang. Wen, sige, iturok mo pa lang. Ate manin ti problema, ang namanin kaya taksukat ti ipin ko. Sinubukan eh, nag-message na sa sukat agad yung ipin ko. Jeff, pare salamat ha. Good morning. Ayaw na naman magpalit ng pin neto. Wala, papalit dito sa mga ano ko, pero doon sa monitor hindi magpapalit. Salamat Jeff ha. Pare, salamat. Morning. Maraming salamat sa iyo ha, sexy ha. Sige lang, kasi dinasadan mo ako ng share. Alam ko na yun pag at least shortcut. Pag share, alam ko na yun. Pero pag sexy, ay gano'n. Sige, ingat kayo ha. Ingat. God bless you always. Thank you very much.
Jeff, kape tayo. Masarap mamasyal dyan sa iyo ah. Tabing dagat pala yun sa'yo. Ah, Jeff. Kami, saka yung tsuhin ko, naranasan ko yan nung bata ko. At the age of 8 years old to 10 years old. Ako ang umaalalay sa tsuhin ko. Gumagawa siya ng ganyan. Kaya lang wala, pangka lang yung sa kanya. Pang binwit lang. Hindi yung katulad ng ginagawa mo. Talagang pang class talaga. So, maliit lang na bangka. Pang apat na tao ang karga. Ginagamit na yung paminwit sa Cagayan River. Wow! Naimbag na bigat mo. Kapsat kong Siona ka Explorer. Agyaman at launay tingka ating ko. Nakapasyar ka manen. Manen ha. Ito'y balay ko. Iyan anos ko dahito yan. At damit ni lima mi ato'y alagad ko nga buy-buya kanya ito'y nga agming-ming-ming. Thank you Kapsat. Thank you very much. God bless you always there, and your loving family.
Oy, kabaryan, thank you very much ha. For coming. Maraming salamat ha. Ray Snack, salamat ha.
Ay bro, andiyan ka pala. Ano, kumusta? Bro Kaloy, pasensya ka na, hindi kita napansin kasi may tinetext ako. Bumili ako ng cellphone uli kagabi. Kaya yung mga alagad ko, nakapaligid sa akin. Ay, thank you ah. Naayos ko to, yung setup ko kagabi. Naayos ko bro, itong setup ko kagabi kasi bumili ako ng isa pang cellphone. Kaya lang, yan, lahat. Saka to. Tapos yung iPad. Hello, sister. Thank you very much. Bro, thank you very much. Ano? Gawa ka na ng ano mo? Channel mo ba? Kahit na anong i-upload mo lang dyan. Ngayon, kung may tanong ka, di magtanong ka lang. Marami namang mababait yan na Ana, Rona, makakatawa kami at ading ko. Sarong karin nit na balay iyo, akin na bing mo, tabak akong ngit ni lablab mo. Maungitang ka. Basta lang tibyag, ading ko, Rona. Ki adda ubing mo, ki parehas kayo ni kwa, ni Weng. Grateful. Busy iso na datatak kwa. Christine nga, jay baby na. Very good. When maya tapno agawit nga dapo trabaho. Good job. Good job, good job. Tapno hanga gungit ni lab mo. Well, data ti mayat. Unain iti pagsarungkar iti pamilya bago agtutut. Siya ki daytoy pabulik lang ti WhatsApp ko. Adi intention tayo mi dito iti to be a legit vlogger.
not only a revenue. For me, revenue is third priority ko lang yun. My first priority is to gather some friends and just for funds. Diba? That is my first priority. Yes, my sister Jocelyn, gawa ka na. PM mo lang ako dun sa messenger ko pag gawa ka. Kasi pumapasok ka din lang naman sa mga live. Gumawa ka, tapos sama-sama ka sa akin pagka pumunta tayo sa mga live ng mga kaibigan. Makipagkikitan ka. Ganun. Tapos, kuha ka dyan. Ano ka dyan, video-video ka ng mga ginagawa mo, mga short video, i-upload mo, ganun lang. Saglit lang at may re-replyan lang ako.
Silipin mo kung ilang pa battery. Silipin mo kung ilang pa battery. Oo, kasi may nagdaano kami, nagpapalitan kami ng message ni Big sa personal message namin. Eh, ito nga ang naging problema eh. Tuwing 2 oras, nagre-reconnect yung aking LS. Good morning! Good morning! Kapayapaan lang ang isigaw ng taong bayan. The creator, author of Kayapaan, our beloved anak, Kathy Lad 89. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Bro, salamat ha. Pasensya na kayo kasi palitan lang kami ng message ni Vic. Meron lang kami pinag-usapan. Yan, parang sinabi niya na hanggang 2 oras lang ako mag-LS. Tuwing 2 oras yan, nagre-reconnect. Tapos ayaw niya akong pagpalitin ng pin. Kung minsan eh. Nak, please, thank you very much ha. Ayan o, may text na naman si Bing. Pero mamaya na lang. Ay, bumalik na. Sinong bumalik? Yet, salamat ha. Ay, oo nga. Hindi kita napansin kanina kasi nag-uusap kami ni Bing. Yan o, tuwing 2 oras, ganyan ang ginagawa ng LS ko. Para bang hanggang 2 oras ka lang. Parang ganon. Ako, hindi pa ako muni. Dapat hanggang 10 oras pwede ko i-consume sa LS ko. Oo nga. Kasi hindi ko napansin. Kasi ganyan nga, tuwing 2 oras, yan nga yung pinag-usapan namin ni Vic. Tuwing 2 oras, ang LS ko ay umiikot na. Hindi naman po pwedeng signal ko dahil Viper tong wifi ko. Hindi ako nakaranas ng ganon. Wala talagang ganon. Dapat nga, isang kembot ko lang nga yan. Tapos na nga, dapat sana yan eh. Pero, that's it. Ganon talaga buhay. Nandiyan na yan. Pero, okay lang yan. Ito na lang ha. Maraming salamat yan.